Good morning mga Kabicolano. Yari po kita sa Tulaysan, Di Castro Street. So, ang kampon na to niyan ng vlog na to ay hanapon ang Rivera Street. So, mga Kabicolano, sino ba nakaram sa Tulaysan Rivera Street sa Bulan? Mayroon ba na Rivera Street dito? Kasi may nagpapahanap sa ako eh. Ang harap ko lang kasi dito Di Castro, Gutladera Street, Irona Street, Ilaw Street, tapos mga Granado Street, yan. So yan kita tabi sa sa tulay. So dito kita mapatog sa paghanap. Yun. So may mood niyo yun mga po ng ang RJCC, RJ Di Castro Colleges. Tapos mga po yung pinabaybay na ito, mga ini Di Castro Street. So pasulot po kita sa town sa pinakasintro sa Bulan. Yan. So yan, may mood niyo doon ang Civic. Willinsan sa banda to. Mao na po yung sentro sa Bulan. So, yan. Dali po din ang LRT na Bilaluna. Yan. Pwede po kami mag-lodge. Tapos yun ang LCC Supermarket. Tapos ang Shell. Tapos yan po ang Mercury Drug. Yan. So, iniliman po na dinikuan na ito. Mao na po ini ang Gutladera Street. Unahin niya doon ang 7-Eleven, ang Jollibee. So, yan na po kita dito sa sintruhan. So, finding kita sa Rivera Street. Yan, yun, Asuncion Street, Gutladera Street, Rivera Street, asan ka ba? Mga Kabicolano, mga kabulan ninyo, may aram ba niyo kunahin ang Rivera Street? So, may bago po kita dito na tayo na building, ang DIY. Yan, so nari na kita sa Plaza Rizal. Yan. So ipasikop ko sa iyo ang ang sulod sim plaza, mga bulan ninyo, para naman may mood niyo ang kayunan sin bago na to na plaza. Yan. So pagpungad mo sa entrance, yun naimod mo agad si Dr. Jose Rizal, yung Bulan Gymnasium. Plaza Rizal, di ba? Yan, mayon na ganun din sin mga kulang na lang sin goldfish. Okay, yung pag nabutangan yung goldfish. So, mauna po yun ang Cagayon Senato, Bulan Freedom Park. Salamat sa natawag sa mga parawayag nato doon. May gaway sa video. Shout out mga Kabicolano. Oh, yun mga Kabicolano. So tapat sa Bulan Freedom Park, may ibon nato doon ang Bulan Residensya. Yan. Tapos mo po yun ang bago na tindog na building niyan sa Bulan, ang Mr. DIY. Yun. Tapos yun mga Kabicolano, mo po yan din ang iniimuha nato sa Giant Christmas Tree. Tapos yan, Ila Bulan. Masunod po kita sa sa simbahan, Immaculada de Concepcion, Immaculada de Concepcion Church. Ako po yan ang ato simbahan dito sa Bulan. Yan. Yan. Ako po yan ang entrance. Happy Sunday mga Kabicolano. Tanghali po niyan kaya wala pa po sa misa. Maya po may misa na po. So hindi po pagka nagro-rosary po ang mga groups. Pinya Francia kasi September na.
po dito ang kalabaan siya. Yan, Binaventura Street. Sino daw kumakatok doon sa ato unahin ang Tibera Street. Nagapot-apot na kita. Napapaisip sila kung ay niya ba yung Tibera Street. Tapos sama po ini ang kalabaan naman sa Hirona Street. Yan, Hirona Street. Dali na po kita dito sa eskwelahan sa Solis tsaka E.G. Villaroya. Yan po. Solis tsaka E.G. Villaroya. Yung mga kapulan ninyo, Kabikulan. Magayon na po ang tulay niyan din. Imbutakan na po sila no, sa yan, Gaison. Flood control. Kasi permi iniibabaha pag abot sin panahon. Yan, cover na po siya. Oh. Yan. So, di na makalusot ang baha. Yung may mga nagpapangki, mga Kabikulano. Kaya daw kung may nakuha na sila. Siguro mga nakuha mo yung mga tilapia. Yan, may flood control na po. Ang tulay sin Managanaga. Kaya di po kita sa Managanaga. Yun mga Kabikulano, makanto muna kita kay Nabianan kasi kumaya hanapon ta ulit ang Tibera Street. So sa mga susunod na yugto, abangan po niyo ang paghahanap ni Ambiculano sa Tibera Street. Sana matukdoan po niyo ang pupunahin yung banda. Okay. So yung mga Kabikulano, nagpahuway muna po kita dito sa bahay ni Bianan kasi di ko po nahanap ang Tibera Street. So abangan po sa susunod na vlog na to. Siguro mahanap natin yung kasi sa danon sin mga comments dito sa vlog na ini. So guys, mga kabulan ninyo, Kabikulano, comment below kung din po yung parte na Tibera Street. Salamat. Yung mga Kabikulano, may mga shoutout po kita niya na adlaw. Unahon ta po si Percival Nares, si Tata Tura, aka Tata Tura, si Kuya Randeon, si kay Kuya Johan Binabides, tapos kay Sir William Liyabo, Barangay Sumagungsong, tapos kay GS Travel Vlog sa panunood sin mga videos nato. Salamat po. Kay Kasin Wilhito, kay Lia Baltasar, kay Kachong TV, kay Sir Ebrio Di Castro po yan. Support po niyo ang Kachung TV. Salamat. Kay Pinoy SG, tapos sa classmate ko, kay Jordan Hiljico. So, and then siyempre sa ako intiro na subscribers na niyan na nagdadagdag pa. Salamat unong tabi. Abangan po ang mga next videos nato. Salamat.